Charon. What's up mga katropa? Welcome back to Hanmis TV. So for today's mukbang, naghanda ako dito ng ginisang munggo na may hipon tsaka chicken fillet. Yan, may gravy tayo dito. Siyempre kanin. Mga katropa, huwag na natin tong patagalin. Kumain na tayo. Karangkabalan ko po, mga tamo po. Init pa. Sarap. Charon.
lang nilagyan ko.
mga katropa, busog na po si Honeybees TV. Thank you, Lord. Meron akong tirang ginisang munggo dito. Yan. Laki ng lagyanan ko. So mga katropa, that's it for today. Kung nagustuhan mo video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeybees TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you. Bye!